Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back to my channel, Mommy Flo. Andito po ako ngayon sa Bicol at inaalam ko ang mga kaganapan dito since ang ating BP Leni Robredo ay taga rito sa Bicol. Makikita po natin dito na ang kalye pa lang nila talagang masayang masaya na at ligan-ligan na sila para sa kanilang pambato. Ito po nakikita po natin fiestang fiesta na po at ang lahat ng banderitas ay talagang rosas na rosas ang kulay. Nakakainggan nyo po at masasabi ko po na sila ay solid na BP Leni Robredo dito po sa Naga City. At sa plaza naman po ay makikita natin ito pong hulun-hulun at kumpul-kumpul na mga tao dito sa labas na nagkakasayahan. Talaga pong solid na solid sila at ang masasabi ko po talaga ay mahal na mahal nila si Leni. Yung po ay regular na araw lamang yan. Eh di lalo na po kaya kung eleksyon na. At eto po, pinasyalan ko rin po ang kanyang headquarters dito po sa Naga City at makikita po natin na ang lalaki po ng kanyang mga billboards at ang dami rin pong tao. Ang mga tao pong ito na pumipila na makikita nyo ay ito po ay may dala-dala ng kanilang t-shirt at ito po ay kanila, galing sa bulsa nila, binili po nila at ito po ay para sa kanilang pamilya o kanila pong ipinamimigay sa taong bayan din. Ganyan po talaga ka-generous ang mga supporters ni Leni. Hindi mo po masasabi sila na mayayaman, di po masasabi na mahihirap, pero lahat po ay nagbibigay ng effort para matulungan si Leni Robredo sa pangangampanya. Ay nako, talaga nung makita ko ito, talagang ako po'y tuwan-tuwa. All walks of life po andito. Kahit po mahirap, matanda, mga bata, may ngipin o wala. Talaga pong nandito at nagbabantay sa headquarters ni BP Leni Robredo. At ang mga beauty parlor po dito nagkakaisa na free haircut para po kay Leni. Ayan po, makikita po natin sa kanyang billboard na lahat po yan ay free ang haircut. Kaya halika na, kung mahaba ang buhok mo, dito libre. Galing kay Leni Robredo sa mga supporters niya. At maraming din po salamat sa nagbigay sa akin ng mask. Ay napakaganda, gayon din po ang mga t-shirts na yan at ang sombrero. Salamat po sa inyong lahat. Talaga pong inagahan namin ang pagpunta sa headquarters at 7:30 pa lang po makikita na po natin dito na po nagdadatingan na po isa-isa ang mga tao. May dala-dala po silang supot na mga t-shirt para po ipatata at yung iba naman po ay namamahagi ng t-shirt. Talaga pong suportado nila si BP Leni. At eto po, dumako po naman tayo sa high school life ni BP Leni Robredo dito po sa Universidad de Santa Isabel. Sa labas pa lang po makikita po natin ang mga banderitas at pagpasok natin po sa loob, ang malaki pong litrato ni Leni ay nakalagay po doon at talaga pong sila ay proud na proud kay Leni Robredo. Ay nako, kung kayo po ay makikita nyo po ito, mangingilabot kayo dahil lahat po ng kapaligiran nila pink. At gayon din po si sister, ayan, pati sombrero niya talagang pink. O ha? At kahit po bahay na tinirahan noon ni BP Leni Robredo ay talagang inosyosa ko at talaga pong apartment lang talaga siya. Napaka-humble po talaga niya. Ito pong bahay na ito at apartment na ito ay tinirahan nila ng namayapang asawa na DILG, si Mr. Jesse Robredo. Dito lang po sila nakatira.
Sa totoo lang po, gusto ko pong pumasok para din po maipakita sa inyo kung ano po ang kaganapan sa loob ng bahay nila noong araw. Pero baka po kami ipapulis. Diyos ko po, hindi ako makauwi ng buhay. Magandang araw po sa imong gabos at malapit na po eleksyon. Aligagana po ang lahat ng tao sa pangangampanya at gayon din po sa kung sino ang kanilang iboboto. Sino nga baga ang iyong napipisil para sa darating na eleksyon? Mga kababayan ko, pumili po tayo ng ating iboboto na malinis ang puso, tapat at nararapat. Walang bahid korupsyon at handang magsilbi sa taong bayan, hindi sa kaban ng bayan. Sana po tangkilikin po natin ang sariling atin. Saan pa tayo hihingi ng tulong kapag tayo nangailangan? Sa malayo pa o dito lang sa malapit? Isipin po natin. Sa panahon pong ito, tayo po ang bida. Iboto po natin ang nararapat, Leni Robredo, para sa pagkapangulo, para sa mahirap, para sa mamamayang Pilipino. Leni lang po, wala nang iba. Maraming pong salamat sa inyong panonood at sana po ay pag-isipan nyo ang sinabi ko. Ito po ay walang bayad, ito po ay taos puso ko na pag-iimbita sa inyo. Leni Robredo lang po para sa presidente sa ikagagaan ng buhay ng kapwa Pilipino. Mag-ingat pa rin po tayo. At God is good all the time. Peace out! Diyos mabalos! Leni po. Leni, Leni, Leni,